nasa new. Isip ko nasa baon, day. Opo. Ilan taong ka na nga, Ampi? Ako, Oo. ano na ako? 58. 58 na ako noong April. Okay. Alisin ko na dito lahat, no? Opo. Kagaling naman ni. Wow. Ito, pwede. Ito pa, no? Opo. Talented si mother. Aliyo sa avocado, ice candy, buko. Buko pandan. Chocolate, adobo. Ano yung sa'yo? Kala na mag-video? May pagkilinis may. Yan. Thank you. Kagaling. Very nice. Wow. Talented si mother. Amo to. Lalago ko ngayon ito niya. Alago mo ngayon ini. Migtisay pa. Kami atong 20 dahil kami. Yung mukha mo kaya, ganyan din. Oo. Aray, lalago gapi. Aray ko. Hello. Society lang yan yan. Anak na yung Melba na ngayon. Eto net. Ilang taon ka nang nag-aano dito, nagtitinda? Matagal na.
Wala pa akong anak, ganyan na yung tinda ko. Talented na yun. Dalawa. Ba nasa news? Ulitin ko na sa baon, day. Opo. Ilan taong ka na nga, Mpi? Ako, Ilan, oo. ano na ako? 58. 58 na ako noong April. Okay. Ulitin ko na dito lahat, no? Opo. Kagaling naman ni. Wow. Ang galing. Ito, pwede. Ito pa, no? Opo. Talented si mother. Wala ba ano? Ano ba yan? Maliit sa avocado, ice candy, buko. Buko pandan. Ha? Chocolate, adobo. Ano yung sa'yo? Kala na mag-iso? May pakilinis mo. Yan. Thank you. Kagaling. Very nice. Wow. Talented si mother. Amo to na. Lalago ko ngayon ito, ne? Alago mo ngayon, ne?